Kaya pala ako binubugbog ng tatay ko. Doon ko nalaman. Dahil Becky ka. Hindi, Becky din pala siya. Nakita ng tatay ko, pinalo talaga ako. Ninugod ako sa inidoro. Akala Hindi nga. Promise. Oo, akala siguro dumi Sa ko. Inidoro. Oo. Promise, hindi ko makakalimutan Sa yun. Inidoro mismo? Oo. Ganun. Doon ako nalulungkot na grabe pala pinagdaanan ng nanay ko. Na hindi mo alam. Ayan na. Basta nagsisisi ko, sana nabigay ko sa nanay ko yung na-tolerate ko rin siya. Yung ano gusto niya, nag-grocery kayo together. Yung gano'n. Kakain sa labas. O pinag-birthday mo ng bongga-bongga. Yun yung ano ko sa buhay ko na sana nagawa ko sa nanay ko. Negi! Yes! Ay! Ay, wow! Hello! Miss Tony, hello po! Ako, Hello po! maraming salamat po Oo eh! sa pag-invite niyo sa akin. Wow. Nung nagsama kayo ni Alex, sabi niya sa akin, "Uy, alam mo, dapat mo malaman yung story ng buhay ni Negi." Ay, Saka talaga? natawa ako kasi ang layo ng totoong pangalan mo Oo. sa screen name mo ngayon. Oo, kasi Elizabeth talaga ang pangalan ko. Hindi Elizabeth! Hindi, pinabago ko last year. No! Nagsisimula sa letter U. Unggoy. Ano ba? Hindi! Ang totoong pangalan ni Negi ay Oldario. Yes, Oldario Molina Jr. Ang istorya niyan kung bakit naging Oldario kasi nung pinanganak ako yung may sakit, tapos pagka gumaling ako, yung tatay ko naman nagkakasakit. Parang ganun. Oh? Yung, so nung iba yung pangalan ko, kaya ginawang ano... Oldario? Oo. Kasi yun ang pangalan ng tatay mo? Oo. Parang nagiinuman lang sila, nakita nila sa dyaryo. Yan na lang ipangalan natin, nakabalot sa tinapa. Pero nung lumalaki ka, anong tawag sa'yo sa inyo? Hindi Negi, tsaka Hindi, Joanna. Hindi, bakit naman, ganito itsura, Joanna. Pero ano Hindi, talaga? Dantoy ang tawag sa akin. Tapos yung Negi, ang nagpangalan talaga nun sa'yo, si Vice. Si Vice na, si Meme. Paano ka napasok sa comedy bar? Nung bukas yung pintuan. Hindi, yung friend ko kasi mahilig ako mag-host ng sa mga piyesta-piyesta nung araw. Tapos may friend ako nagko-comedy bar, inaya niya ako pumunta ng Malate. Bata pa lang nakakatawa ka na. Feeling ko, nung pinanganak pa lang ako, yung parang paglabas ko pa lang sa nanay ko, sabi ng doktor, hiwalay natin to, comedian to. Parang ganon. To segregate agad. Oo, kasi ganon din yung kwento nila Lassie, ni Chad, ganon din. Alam mo, yun yung sinabi ni Alex. Talaga? Sabi niya, alam mo, ang common denominator nilang lahat, na masayahin silang tao, mga komedyante sila, pero yung childhood nila, hindi ganun kasaya. Medyo, may mga ganon-ganon. Dahil yung relationship, usually sa magulang. Oo. Lalong-lalo na sa tatay. Sa tatay. Kasi ikaw yung masasabi nating millennial Becky, Oo. na ito yung generation na hindi pa ganun na-embrace at natatanggap ng mga Totoo. tatay. Yung Yung pagiging Becky. Kaya nung araw, parang takot na takot ako magsabi kung ano talaga ako. kailan mo naramdaman yun na girl ka? Feeling ko, pa lang bata pa lang talaga. Mahilig na akong sumayaw sa Yung salamin. nagkamukhang ka pa lang, iba na yung feeling mo. Iba na yung feeling ko na parang gusto ko, parang feeling ko magiging nanay ako balang araw. Yung mga ganun. Mag-aanak ako ng 8. Aso. Ay, yun talaga. Hindi, feeling ko talaga ganun. So, nung mga time na yon, nakita na yun ng tatay mo. Tinatago ko pa. Bakit mo tinatago? Kasi nga ayaw niya. Kasi ang laki ng tatay ko. So parang brusko-brusko siya sa lugar namin. Tapos parang hindi niya maano na magkakaanak siya ng Becky. Sa inyo magkakapatid, kasi 4 kayo, di ba? Oo. 2 kayong lalaki? Oo. Ikaw lang ang Ako lang ang girl at heart. Oo, girl at heart. O paano yung unang maaalala mo na hindi to gusto ng tatay ko? Yung pagiging girl ko. Bumabarkada na ako sa mga Becky din. So pag sinusundo ako ng mga Becky sa bahay, pinapagalitan niya, "Wag kayo dito." Ganun, sinisigawan na ganun. So parang hindi niya Tapos ikaw, magpakalalaki ka ha. Ganun, ginaganon ako.
So normal yun sa'yo na nabubugbog ka? Yes. Nahuli ka ba ever? One time, nanood ako ng amateur. So, nakalimutan ko na may lipstick ako sa bag. Nakita ng tatay ko, pinalo talaga ako. Ninudgod ako sa inidoro. Akala Hindi nga. Promise. Oo, akala siguro dumi Sa ko. Inidoro? Oo. Promise, hindi ko makakalimutan Sa yun. Inidoro mismo? Oo. Ganun. Yung hanger, nagiging ano yun, nagiging hairpin na lang sa soap. Nauubos sa katawan ko yun. Oo. Ganun. Kaya ako yung habang lumalaki ko, talagang masama loob ko sa tatay ko. Kasi 'di ba, syempre, kumbaga doon ka sa bahay, dapat nararamdaman mo na ano ka. Pagmamahal. So hindi nung lumalaki ko, yun galit ako sa tatay ko. Yung parang tinatanong ko bakit niya ako ginaganon, ano ba yung mali. Pero ngayong tumanda na ako, na ano ko yun sa sarili ko, yun lang siguro yung paraan na disiplina na gusto nilang iano sa akin. Kaya pala ako binubugbog ng tatay ko, doon ko nalaman. Dahil Becky ka. Hindi, Becky din pala siya. Nauubos kasi yung foundation ko, siya pala gumagamit. Joke lang. Hindi, pero kailan yun naging okay? Yung parang pwede na kayong mag-sit down na napag-usapan nyo yung childhood mo. Eto na, nung time na nagkasakit na siya, So growing up, inisip mo hindi ka mahal ng tatay hindi ako mo? mahal ng tatay. Galit ako sa tatay ko. Kaya lumalayas ako sa amin. 17 lumayas ka? 17, oo, mga ganun, 18, umalis na ako sa amin. Kasi nga, parang lagi akong nasasaktan. So, nagtrabaho ako ng sarili. Binuhay ko yung sarili ko habang lumalaki. Kailan yung time na nag-reconnect kayo ng tatay mo? Nung nawala na yung nanay ko. Umuwi na. Ang nanay mo ang unang nawala ng 2011? Oo, nawala ang nanay ko ng siguro mga 15 or mga ganun 14 years nang nawala. Umuwi na ako sa amin kasi bedridden na yung tatay ko. May sakit na siya na diabetes. Hindi alam ng tatay ko na ako ang nagbibigay ng para ma-ospital siya. Ba't di niya alam? Hindi ko sinasabi. Noong time na yon, lahat ng, kumbaga, kasi parang lahat ng gadget ko binenta ko para masugod siya sa ospital. Hindi Tapos, niya alam? hindi alam ng tatay ko yun. Tapos, nung sinabi, hindi ko alam kung sinabi ng nanay ko. Basta nagte-thank you lang siya. Thank you, nak. Ganun lang. Nung nakikita ko na may sakit yung tatay ko, doon nawala yung galit ko. At mas minahal ko siya. Kasi ang tagal namin hindi magkasama. Tapos nung nakikita Na hindi ko. okay din. Oo, kahit na hindi niya sinabi sa akin, nak, sorry. Pero naramdaman ko na mas minahal ko siya nung nakikita ko na siyang hindi na nakakalakad. Never mo narinig yung sorry yung binugbog mo? Sorry, walang ganon. Pero ang lagi niya lang sinasabi sa akin, nak, magpahinga ka naman. Kasi nakikita niya yung trabaho natin, di ba? Sa araw-araw kong wala sa bahay. Tapos nakikita lang ako ng tatay ko, paano gusto mo? Kasi yung tatay, nung medyo umokay na yung kita ko, yung tatay ko yung parang nabibi ko. Nabibili ko na yung gusto niya. Tapos nadadala ko na siya sa medyo magandang ospital. Hindi na siya galit sa'yo noon? Hindi na. Malambot na siya, hindi na yung laging parang... Oo, kasi palalayasin ko siya pag galit pa rin siya. Lumayas ka, mamili ka. Pero alam mo, totoo yan. Yung mga Becky, sila yung sobrang mapagmahal sa magulang. Oo. So parang feeling ko yung mga childhood trauma na pinagdaanan mo, ikaw din na nag-heal sa sarili mo. Oo. Kailangan eh. Pinagdasal ko lang, pinagpray ko lang. Sana mawala yung pain na nararamdaman ko sa pinagdaanan ko sa tatay ko. Tapos siguro pinakita sa akin ni Lord na eto, yung wala kang choice, yan talagang tatay mo. Tapos At pinagpapasalamat ko yung Miss Tony kasi kasi naging strong akong person, 'di ba? Yung naging independent ako. Tapos ang pangarap ko lang mabigyan sila ng magandang buhay, yung mabilang ko ng bahay, yung gano'n. Kahit na nagkahiwalay kayo nung 17 years old ka, yun ang pinakapangarap mo? Yun ang pangarap ko. Kasi for sure may mga ganun, yung mga bata ngayon, 'di ba? Galit sa magulang. Dapat wag. Kasi naniniwala talaga ako, ang pa rin, yung ibibless ka pag minahal mo yung magulang mo. 'Di ba yung sabi mo nga sa pelikula na parang pandesal lang yung hinihingi mo, pero cheeseburger and fries ang binigay sa'yo. Catering, buffet ang binigay mo sa akin. Kaya feeling ko, kaya nung time na yun, sabi ko, kaya siguro ako binibless ng marami, hindi para sa akin. Para siguro sa tatay ko na may sakit.
time na yun. Tsaka di ba lagi nilang sinasabi na kapag nawalan ka ng magulang, kahit anong success ang maabot mo, marating mo, Wala. ma-experience mo, Actually, nasa laging nalulungkot ka pa rin. nandoon ako sa ganyang sitwasyon ngayon. Parang dumating sa punto sa akin na para saan yung ginagawa ko. Kasi wala na eh. Di ba? Wala na yung nanay ko, wala na yung tatay ko. Oo, kasi di ba, ang motivation usually ng mga anak, lalo na galing sa hirap, yung kapag ako nakaangat-angat Oo. at ako pag talaga nagkapera, ipapa-experience ko to sa nanay ko, dadaling ko ang tatay Yes. ko rito, ibibili ko ang nanay ko Oo. nito. Yung tatay ko, naabutan yun kasi medyo okay na yung kita ko. So, nabibili ko na yung mga gusto niya. Ang nanay mo. Yung nanay ko ang hindi. Kasi nung time na yun, yung nanay ko, parang siya yung... Kasi wala ako sa bahay namin, hindi ko alam. Doon ko naintindihan kung gaano kahirap pinagdaanan ng nanay ko. Kasi bago mamatay nanay ko, kinikwento niya sa akin na ba't ganun yung papa mo? Kasi bedridden na, ano siya, siyempre pinaliliguan na. Siya yung binubulyawan ng tatay ko. Tapos nung wala na yung nanay, doon ko na-realize nga, Miss Tony, na matindi ang pinagdaanan ng... Kasi ako na yung pumalit sa kanya eh. So lahat ng problema ng mga kapatid ko, ng Kinarga tatay mo. ko, doon ako nalulungkot na grabe pala pinagdaanan ng nanay ko. Na hindi mo alam. Ayan na. Ang lakas din ng nanay mo. Matibay talaga mga nanay mo. Marirealize mo lang yun pag tanda mo. Pag Kasi nagsisisi ko, sana nabigay ko sa nanay ko yung na-tolerate ko rin siya, yung ano gusto niya, nag-grocery kayo together. Yung gano'n. Kakain sa labas. O pinag-birthday mo ng bongga-bongga. Yun yung ano ko sa buhay ko na sana nagawa ko sa nanay ko. Dahil deserve mo. O nabilan siya ng mamahaling alahas. Yung mga gano'n. Nadala mo sa ibang bansa. Sa ibang bansa. Yan yung nalulungkot ako pag naiisip ko. Saka sinasabi ko, para saan ba yung kinikita ko na? Kasi nung time na namatay yung nanay ko, nakita ko pa siya naghihingalo eh. So, bumulong ako sa kanya. Sabi ko, pag hindi mo sige, okay lang. Ako na bahala. Ako na bahala kay Papa sa mga kapatid ko, mga pamangkin ko. Ayun. Pagkasabi mo nun? Pagkasabi ko nun, umalis na ako. Kasi ayoko maalala yung nanay ko na Nawala? Tas mga siguro ilang oras lang nawala na. Tas after nun, pinilit ko maging maayos yung buhay ko. Lahat ng pangarap ng nanay ko para sa pamilya namin. Ikaw nagtupad? Ako gumawa nun. Minsan kailangan mo dumaan sa masakit. Oh, pero ang sakit. Na may kukunin sa'yo, may mawawala. Para Sa kapag may mga Pasko, na ko yun. Sana Birthday. kasama ko yung nanay ko. birthday niya. Birthday mo. Iba-iba yung pinagluluto ka ng nanay, iba. Tsaka yung may magte-text sa'yo na nanay. Yes. Yung dati kasi pagka magte-text, pengi naman na naiinis ako. Ngayon, naku, sana buhay yung nanay ko. Okay lang kahit araw-araw niya ako hingian. Di ba? Yun pala yung kaya yun sinasabi ko na walang hindi ka pwede mamili, di ba? Kung hangga't nandiyan dyan yung parents mo, mahalin nyo. Di ba? Kasi isa lang kasi, di ba? Isa lang sila eh. O, di ba nung bata ka, ang pangarap mo, magsusumikap ako, pipilitin ko umasenso sa buhay para mabigyan ko ng magandang buhay yung pamilya ko. Ngayon, wala na yung nanay mo, tsaka yung tatay mo. Ano na yung pangarap mo ngayon? Parang lang, syempre gusto ko yung yung mag-enjoy lang na. Kasi feeling ko nagawa ko na yung ko eh. Nagawa ko na yung gusto ng nanay at tatay ko. Sa mga kapatid ko naman, still tumutulong pa rin naman. Kaya lang hindi pa rin kami, may mga iba akong kapatid na kaya lang tinatanong ko sarili ko, hanggang kailan? Oo, paano ako? Yung ganun, saka na laging sinasabi sa amin ni Mimi, pag Becky ka, tapos kailangan may ipon ka. Di ba? Parang kasalanan mo na ba't di ka nag-ipon? Ba't di mo pinaghandaan? Kasi sa pagtanda namin kami lang talaga eh. So yun yung ko. Kaya siguro nagtatrabaho pa rin ako. Yun ang pinaghahandaan ko. Alam mo, sa dami ng kinausap ko, iisa yung lagi kong nakukuha sa inyo na yung mga binibless
yung mga mapagmahal sa magulang. Oo, totoo yun. Saka hindi nasa 10 utos ng Diyos yun. Honor. Gawin nyo yun. Honor your parents. Oo. Ang buhay natin, parang pelikula lang din. 'Di ba? Mamimili ka kung anong gusto mong ending. Nasa sayo. Gusto mong masaya, malungkot, o ma-action, nasa iyo. Ikaw ang direktor. Totoo yan. Kasi kung gusto mo ng happy, malungkot, Comedy gulo, yung buhay mo. comedy, Oo. lahat yan nakasalalay Sa'yo. sa'yo sa desisyon na gagawin Ikaw. mo. Eh di pag nakikita mo ngayon yung achievement mo, yung mga napundar mo, kung ano yung sitwasyon ng buhay mo, napaproud ka sa sarili mo. Sobrang napaproud ako. Dati, pag pumapasok ako, nagtataxi lang ako, lagi ko lang iniisip, balang araw magdadrive ako ng sarili kong sasakyan. Araw-araw ko sinasabi yan, hanggang sa nakabili ko ng sasakyan. Kung ano talaga yung iniisip mo tsaka yung motivation mo sa buhay. Tapos sumunod na ko nun, dati nga aircon lang eh. Sabi ko, gusto ko maano, kaya feeling na natutulog na may aircon. So nakabili ko. Sunod-sunod na yun. Kung ano yung maisip mo. Oo, tapos papagawa ko ng bahay namin. Gawa mo? Ganun, nagawa ko siya. Wow. Para nung araw, meron kami, kasi sa basketball court kami nakatira. May bahay doon na malaki. Lagi ko sinasabi, bahalang araw ganyan ang bahay namin. Oo. 4th floor, may rooftop, may balkona yung kwarto ko. Nangyari, ganun yung bahay ko. Wala lang first floor. Kasi yun yung wala lang first floor. Kasi nandoon yung aso. Di ba? Hindi, nandoon kasi yung aso na binigay ni Madam. Kinakaulan kami, hindi kami kilala. So siya na sa first, kayo na nag-adjust. Oo. Ibigay nyo na yung first floor doon sa aso. O di ba ngayon, ang dami mong napapasayang tao. Si Alex, number 1. Sobrang saya pagkasama ka. Napapasaya mo si Alex. Hindi, masayahin talaga si Alex, kahit dati. Gusto niya kasi kasama masasayang tao. Kasi Hindi, kaya pala masayahin niya. Nakita ko yan si Alex one time, tumatawa mag-isa eh. Nang walang dahilan So, pa-check up niyo din. gusto niya kasi mga masasayang kasama. Oo naman. Simulan after... Saka hindi feeling ko bakla yan si Alex dati. Bakla ang kaluluwa niya, Oo, tingin ko. kaluluwa niya. Kasi lahat ng kaibigan niya, since high school, Puro lapitin siya talaga ng mga Ako alam ko Becky. na bakla siya kasi nakita ko yung anino niya, naka-headdress eh. Feeling ko sumasali ng Miss G nung araw yan. Nung reincarnation niya. Sa past life niya, Oo. Becky siya. Alam mo, ang pinakamagandang natutunan ko kay Negi this 2026 is honor your parents. Yes. Yung bigat sa puso mo, bawasan mo na. Habang kada taon, alisin mo na yan. Huwag mo nang Bitbitin. bitbitin. Kasi ikaw lang naman nagsasuffer eh, di ba? Learn how to let go. Bitawan mo na. Bitawan mo na. Kasi ikaw lang ang nasasaktan. Ikaw lang nasasaktan eh, di ba? Saka may problema na problema na talaga. Tanggapin mo na problema siya. Kaya mo na lang, problema na yun, matagal na, tanggapin mo na lang. So pag may mga batang comedian na mga Becky, tapos nakikita mo nagsisimula sa mga comedy bar, ano yung lagi mong ina-advise sa kanila? Maging humble lang lagi. Di ba? Laban lang kayo. I-try lang ng try. Saka lagi lang mag-enjoy sa gagawin nila. O ito, laruin natin. Okay. Card. Pick a card. Diyos ko, hindi ko alam na nanghuhula ka na, Miss Tony. Okay, eto na. Ang nabunot mong card ay ito ang katanungan. Ang isang taong palagi kong ipagpapasalamat ay si... Dalawa eh. Pwede ba dalawa? Sige. Gusto ko magpasalamat kay Meme. Saka kay Kuya Luis. Gusto ko mag-thank you sa kanila. Kasi hindi ako magiging kung sino ako ngayon kung hindi dahil sa kanila. Saka until now, talaga nandiyan sila para gabayan ako. Lalo si Kuya Lu, daig pa namin mag-asawa. Hindi kasi aramdam ko na mahal ako ni Kuya Luis eh. Oo. Hindi niya lang maramdaman na mahal ko din siya. Na totoo na ha. Kaya pag nakikita ko sila ni Jessie, umiiyak ako mag-isa. Hindi yan. Selos na yung nararamdaman ko. Hindi, mabuting tao kasi din si Luis. Oo. At saka si Vice, Si na Meme. naging mabuti din talaga sa'yo. Sobra. Hindi ko makakalimutan kay Meme talaga. Na parang kung nag-dinner kami, tapos inakbayan niya akong ganun. Sabi niya, parang ang daming gusto nung posisyon mo. Huwag mong sayangin.
Ang galing kasi, nakahanap ka ng mga tao na tamang tao na gagabay at magmamahal sa'yo. Tama. That's a blessing. Blessing. Yan ang mga blessing ngayon, 2026. Yes. At saka Amen. thank you, blessing. Kasi pangarap ko interviewin mo na interview. Hindi nga! Oo, Grabe si- ka naman! Hindi, si Tito Boy, pangarap Ah. kong interviewin ako. Si Miss Crisana, tas ikaw na. Wow, Kaya nung ini-interview, na-checklist. ako, nininervyos talaga ako. Hindi naman, pero hindi mo nakaka-nervous, di ba? Hindi naman. Oh, di ba? Thank you, Negi. For having Thank you. Thank Happy you. New Year. Happy New Year. Maraming salamat for watching today's Tony Talks. And for more meaningful conversations like this, don't forget to like, share, and subscribe. Maraming salamat!